YouTube live. Nasa, ano kami? Matukad Island, Karamoan, Camarines Sur. Akala mo hindi ako makakapag-live sa ano? Hindi. Oo nga. Hindi ako nakakapag-live sa Facebook. Kaya akala nila hindi ako makakapag-live sa YouTube. Di mag-YouTube na lang. No, be. Diba? Ang galing-galing. Vloggeris ko ta ni iyo. I have a lot of means. Pop. Para maganda to yung pop. Low pa. Ito. Itong B maganda. Diba? Filtered. Yan guys. Look guys. Yan. Siya yan. That's Matukad Island. Yun. Jowa. Judy. Novel lang ako. Ganda no? Ganda ng ano. Yun. Chill lang guys. Chill. Sige, let me find if... Bulaga. Ano lang, gusto ko lang mag-live kasi nalobat kasi yung DJI ko, kaya wala akong means para makapag-record ng moments dito. Kasi wala, patay. Yan ang kalaban talaga pag wala kang extra battery, tsaka wala kang charger. May power bank pa ako duwa, kaso si charger di ko tinara. Ang tinara ko lang sa cellphone. Ang bobo. Okay lang, pauwi naman na tayo. Enough na yung vlog natin. Kasi actually road trip naman talagang plano natin sa Karamoan. tour. Road trip lang naman, hindi man island hopping. Okay na to. Laban na. Si Isa na dito. I don't know. Yan po yung bangkero namin. Yes, nakalive ako sa Troy Agtaw YouTube channel din. Direct live ako sa YouTube channel. Oh. Kasi, pwede na ako mag-live. Kasi nga, sikat na ako sa YouTube chart. Marami na akong subscribers. Tingnan mo, ang dami nanonood sa atin. Look. Isi-switch ko lang para maganda yung nila. Diva. Guys, chill. Yan. Kalinaw. Ganito po kami sa probinsya. Hi po, haha. Chillax lang. Chill lang. Yan. Naglalabo? Ba't kaya naglalabo? Guys, kung gusto niyo magpa-tour dito sa Karamoan, contact niyo lang ako guys, char. Business no. Contact niyo lang ako guys. Gusto niyo mag-tour? Pwede kayo magpa-tour sa amin. Sa Karamoan. Kaso ngayon hindi pa pwede. Kaso kami hindi pa kayo pwede yung mga from Manila. Kami lang munang Bicol. Dalawa na ang mag-like. Siyempre. Yes, J Mark. Ano po 'yon? What? Power bank? Ay, si uncle mo. Ito naman sa may nagigibong kaso. Yan, sige. Ingatan yan ha. Jay, pa-check nga kung pa-check kung ilang battery na yan. Pilduton mo. 44 ata yan. Meron pa.
Good. Yun. Masaya talaga pag nasa probinsya ka, no? Masaya. Chillax lang. Escape sa mga... Ay! May pautong ako, baby. At least ikaw, hindi ako. Okay lang yun. Tigyan ako, tigyan ako. Hindi makapag-live sa FB. Kaya, yun, sige. I-ano mo sa Pilinews Vloggers. I-ano mo sa Pilinews Vloggers. Ilog. Ayan, mga locals. Ang daming locals. Daming locals, guys. Tiyan nyo, ang daming mga locals. Mga taga rito lang din yan. Diba? Ang ganda kapag taga rito ka, no? Allowed ka pumunta sa isla. Tapos nagbinwit-binwit sila, baby. Oh, sayang na nagbinwit. I didn't put Sayang. anything. I-shout out natin kay shout out natin si Sheila. Hello Sheila, shout out sa iyo. Char. Pag sa mga panahong napapanood mo to, wala na kami niyan dito. Nasa pili na kami niyan. Ay, ano ko sa live chat. Pwede man, pwede yun. Chikis. Oo, Pag big-send mo yung link, makaka-direct na lang. Naantok ako. I'm so inaantok. Susyalera ang ano dito Yan, ilagay natin dito baby. Para syala. Oh! No way. Nag-reconnecting. Sorry. Ayaw na dun. Ayaw niya dun. Ayaw niya dito baby. Dito niya gusto. Yan. Ilang percent? Ilang battery? Isang battery lang. Uy, wow, may viewer na tayo. Marami, 2,000. Hello sa 2,000 viewers namin dyan. Shoutout sa inyong lahat. I'm one of them. I'm watching myself. Ano nang sarili mo? Parang may feeling. Initin sa payo ang bucket hat. Yung, sorry na ko. Send ko rin. Uy, oh. 1.11 na. Ibig sabihin, nasa 111 na ang ano ko, viewers ko. Ay, subscribers ko. 1,000. Pero pahali. Ay, ini kaya pa lang sa mga hadin sa sayo. Mga lalaki. Turuan sa dito. Okay lang. Okay lang. Panorong. Maganda na wala pa si Shay. Magayon ko magkarigi si man sa may irarong na to kaya lang baka makatangsa. Ay, wag naman kita, Vince. Later. Alauna na pa. Tama-tama yan, makinig itong mga alas 2. Ang aso, takot ko. Ciao, ciao. Hello, ciao, ciao. Ay, napapasok man kaya? Yan. Napapasok man kaya? Yan. Sorry. Napapasok kaya? Hindi. Ito, hindi. Napapasok man kaya? Okay, no. Daming pulo-pulo nito. Oh my God.
My God, napapasok. Hirap mo. Ako ang nahihirap. Hindi natatakot siya. Kung niya duman magranay sa Water. Hirap mo. Paparahilin ko talaga siya. Ayaw niya talaga. Dapat kulog-kulog niya. Hiramin mo yung phone ni daddy mo later pag sa bangka. Magpasa na kita ng pictures para habang pagbiyahe kita. Ako, tana. Ako na pag-apunta naman sa sa bahay. Wow! Natulog ka na. Ay, Ano? Bila! Uy, may nag-comment na. Hi! Hello, ma'am. Hello, ma'am D. Payade. Shout out. Thank you for watching. Ay, thank you. Tignan niya talaga. Mundayan niya. Oh, thank you. Heart, heart. Sorry, late notice, pero Hi, Ate Dayan. Thank you so much sa pag-subscribe. Iyan, Bibel. love you. Love you guys. Oh, 212. mag-subscribe ka man sa iya. May account din siya. Later. Later. We will check it later. Yeah. Thank you. Diba? Take a miss. Ay na! Ay na! Ay na! De. Hi, shout out. Shout out kay Patrick. Sabi na. Ano di? How is it? Kaway kayo sa aking mga subscribers. Jay, shout out mo yung mga kapamilya mo. Dali. Hindi, ako. Shout out mo yung mga friends mo. Dali. Shout out. Hindi mo ko barang. Mag-inig ka. Shout out sa mga tugang ko. Sir mo daw ako ng phone. Kumusta kami dyan? Sa Isarog? Ay, mula sa isa ro. Check mo muna. Di, ang tulak mo di. Chest. Yeah. Pinapasalig ko yan pag mapit. Pag mapik siya, pag Ay, doon mo na lang kasi araw mo mukhaan ko. Ayun ako magka. Ha? Oh, Mahiling. Ako later pag nabigit-bigit. Ano, mas swimming? Ang mas swimming talaga, ano? Dave, ilalagaan ng tubig, de. pwede naman. Ramahan, sana all. Hindi ka mong bali naman. Ano, mas kiris Wow, kung malakasan. Ano? Picturean ka? Ay. Wow. Tapos may bayad kita sa picture sa to sa castle. Buwan na sa Boracay. May isang kaso? Saan ako nakabayad? Hindi po. Ay, oo nga. Yan ang gumagawa, oh. Kaso, alam mo kung ano, ya, ang para napapatindag yun. Kaya, Igbabawal ba kayo sa to? bawal. Agya gas. Ginagamit niya yung gas. Naparong ko sa gas. Maski yan, may gas yan. Kasi you can't, walang binder. No. Yung linahan mo to, kulit lang. Yes. Yeah. Diba kipa? Kaya magdarakula siyang maray. Kala mo, matibayon na may gas kasi Kasi if walang you're binder. sad, Wala. tapos, Wala. water Durus-durus lang. lang. Wala. Ang water kasi, irarong man. Either mag-evaporate or mag-iraro. Iyo. Pero ang gas, na ano siya. Diba? Ano klase? Sino mo na
Ayaw mo ko? One, two, three. Ay, Full body ka mo. Ayan. baby. Sa... Aray ko? Tago man sa lips. Tago man pag mo, pag tago. Ah. Ako, wala. Sa mga tao. Nakapay siya tayo. Hmm? You have to ano na. Enjoy naman siya ng buhay niya. Di ba, honey, human? Kaso si Jay, aray! Kaso si Jay, naiinis. Arab ko na ipipikon niya. Ay, Naiinis 5 yan. likes na. Kasali ako. 5 likes lang? Oo. Saan? May man kaya akong ano. Eh, di i-post mo sa account mo if you want. Alin? Pwede man yan sa screen. Scary talaga ang funny. Mahataw kita naman. Mahataw naman kita katong ano. Ano naman daw ang bail yun to? Maghanap ka lang, Yeah. Bi. Praktisan ta na. No, ano na kamo guys? Magtaga-comment na guys. Mauli na kami at yan. Ay puta garbistado ko niyo. Wait lang. Wait lang. Oh, ilan? Wait. Harap ka. Wait, harap. Di ako susupog ako. Ay, putang ina. Wait lang. Susupog ako. Susupog ako. Pero bisado kayong lalaki yan. Kamas ko. Narinig. Shout out guys! Pwede na paralag. Kain na. Day! Ito rin sa mga eskwela niyo. Oh, ano? Bisado ko yan. Ano oras na? Ano? Ina, susupog ako mag-apo. May ngalo muna. Hindi ako na May ano. nag-comment. Oh, ay. Saan? Lumabas. Hi! Thank you for watching, guys. Hello. Comment na. Ay, hello. Hello, Ate Zen. Huy! Hi, Zira. Shout out to you. Nandito kami. Ha, hello. Sana all. Sana all. Andito kami sa Matukad, guys. May mga bago na kasi akong friends. Kasi ayaw na akong i-friends nyo. That's why, ano na lang. So, kanya-kanya na lang. Thank you, Sira, for watching. Next time, next summer, pwede tayong pumunta dito. Kumusta naman ang mga... Kumusta naman ang mga bakasyonista? Heto, maitim na. Kahit maputi. Kahit hindi naman maputi. Uy, thank you. Uy, wow, taray. Tawa kayo lang Oh, tawa. naka-live chat. Sige, ano kayo? Thank you guys. Pa-share naman ng aming live. Kasi mamaya ay mayroon kaming may revelation kaming gaganapin mamaya. May revelation na kailangan. Yan. Kailan ka kailan ka pumuti? Kanina maputi, tas ngayon maitim na. Maputi-puti pa kanina, tas ngayon maitim na. Charing, ingat ka mo dyan. Baka umuli na kami ngunyan, swimming pa kami sa Hindi namin sasabihin, mamaya namin i-reveal. Mamaya Ayaw namin, kapagalan, my God. uuwi na kaming. Nakasakat mi lang sa tapos... Hali kaming Matukad guys, kasubago. Tapos ngunyan, mauli na kami, ma-swimming pa kami somewhere. Mamaya namin i-reveal kaya para hindi kayo makasunod. Ma-live na lang kami kaya, mabibigla na lang kayo kung nasaan kami. So, we gonna surprise you guys. Kaya abangan nyo lang yung live namin para para updated kayo sa mga gala mode namin. Ha guys? Go, go, go. Oh, thank you so much pala sa Pen Shop, sa aming sponsor. Tapos yung sa namin, sa Lazada, ito yon. Ito yung mga namin sa Lazada. Asan si J-Mart? Yung mga natin, mga promo natin. Mamaya magpaparapol kami ng mga beach sando. Char. Vloggers
Pagbalik ka to, abangan ko to digdi. Matrutindog okay. Suntukon ko to. Maghahanap muna ako ng Ay, masakit talaga sila. dance craze para mag-TikTok later. Ti-TikTok daw kami. So, maghanap na daap. Hoy, masain ka! Day, magabot na! Anong tigay natin ni Kuya? Ha? Anong tigay natin? Na? Na? Si tropa ka talaga. Tropa ko, pagbaba ka to, sindak ka. Ooh, what are you doing here? Huli ka, Balbon? Iba ang kasama mong babae? Hala. Guys, may revelation kaming sasabihin mamaya. Masusurprise kayo. Hanip na Kristo. Si Tope po nandito sa Matukad at may kasamang ibang babae. Pangit! Rinibil na ano. Talagang nag-aranuhan sila, no? Nag-share. Itag mo ako, B. I-share ko, tapos itag mo ako. Tapos may mga maano yan. Mapanood na. Uy, mag-subscribe ka sa channel ko. Hindi mo alam ang channel ko. Lahat ng social media accounts ko, Proy Agta ang pangalan ko. Proy Agta. Di ba ang dali ng tandaan, no? Mag-subscribe ka sa Facebook page ko at sa YouTube channel ko. Ha? Mahihiling mo yan si vlog ko sa pagtukad ka naman sa vlog. Nakasahod yan naman ko sa YouTube. Pero beses na. Ta ano? Pero na po nag-subscribe kayo. Ang subscriber ko siguro ano pa man lang 1,112. Tapos, Nisundo na po, Depende pag na-monetize ka na. May mga requirements. Dapat ang subscriber mo 1,000 plus, tapos may watch hour kang 4,000 watch hours. Hindi mo maiintindihan yun, pero ibig sabihin may 4,000 na nag-stayers na naghaloy nagdalan sa imo sa YouTube. Kailangan mong ma-met yun. Tapos may mga requirements. Sisimbagan mo, AdSense, matao ka ng bank account, i-verify bank account mo sa address mo, tapos mapadara yan yung PIN code, tapos ma-withdraw ka sa Western Union. Ganon. Ganon siya kahirap. Kitain. Tapos ano, bago ka mag-withdraw, dapat ang minimum na withdraw mo is 5,000. 10,000. Bago ka mag-withdraw, dapat maka-earn kang 5,000. Kasi kung may 1,000 o 3,000 na pera ka na, hindi mo ma-withdraw. Ano? That's no way. Grabe naman din mo. Grabe man yan. Akala mo lang yan, pero iniyak. Iyo yan. Feeling mo. Malala. Actually, girl. Pwede yan sa Inda pa. Bagay. Ano daw yung tayo ang dito si Tupi? Na-assign ga ay iyo. Na-assign ba siya dito sa? Ay iyo, Portido area rin ang assignment. Hello. The two! Ah. Ano ba yun? Yeah. Ikaw si John Mars.
Letter on your thumb. Ako ano? Igwa, iba, igwa. No, please. Clean it up. May binding nga. Use it here. No, how na? Letter E ata. S ata. Tu. Ay, yes. S ata. Ay, Z ata. Z. Ang dalaw. Look, oh, look. Z, Z mo sa'yo. Z talaga biya mo. Hindi sa damit mo. Ano? Sa E. Guruso. May letter Z talaga. Iyo, Z ba ka? Weh! Oo. Ala. Ala. Oo, iba ka. Grabe mo. Ang imagination taman niya. Pinupush ta lang. Pinupush talaga. Oh, ini. Malap. O F ba ka? Para dyan. XX. Pero X. Mayong letter. Mayo man letter. Kabila. Dura parehas lang ang ano ta. Why? Ay, ini. Mayo. Ay, mayo. Mayo. Mayo din. Siguro, ano lang. Nagkataon lang yun. Lonely soul lang. Pero talaga. Ay, ano na ni? Tamayo na nadaralan sa to. Ay, ano na an. It's letter A, B. Letter A. Pwede man F. Aro ka na. Oh. Yes, okay. Push talaga. Pero ikaw talaga. Garumi. Ano dyan sa gitna? Oh. Sa origin eh. Yung ganun. Isipa ka talaga. Kuwan. Dako dyan kurit o dako rin na dyan may hiling na letter. Hanap na na. Ano ba? Di. Ang hinahanap. Sa mirror. Oh my God talaga. All the thing that you want to bring. My God, may salamin. Grabe talaga, may salamin. Imagine. Di. Ang cellphone na ngunit yung salamingan. All the people. Ikaw pa talaga ang may maghapot talaga eh. Ay, bagong dating sila? Bagong dating sila? Diba? Oh my god, there are too many. Magdalpano. Today gotta miss. Hi! Shout out guys. Thank you for watching. Comment naman kayo dyan. At pa-share naman ng aming live. Nasa island po kami ngayon ng Matukad. Masaya dito. Heya! Ang pula-pula ko dito sa cellphone na to. Ang kagandahan nito guys, ang ganda ng sun. To guys, oh. Today gotta know. Ay, para magputi ako, para di ako mahalatang may itom, ako kanang gigibon ko.
Oh, diva. Ang puti-puti ko na, oh. Facebook. Ang init pa naman. Anong oras na ba? 140 po. Uy, 1:40 pa lang. Di ano naman, anho. Paano? Dalawang oras ba ang biyahe? Paulit tabgon? O ano man? Makarigos pa nga kami dyan sa Irarong kan. Oh. Ay, dali na nga ano din. Paganggayin pag nasa... Diyan, inuman kita, oh. Sa may shadow. Oo. Mag-agi ka dyan. Sarap-sarap kita dyan. Sa may gwapo ng mga. Kaya inang gwapo dahil. Sa paangas ang hayo. Pangtahog lang pala sa paangas. No. Look at anime eyes. Oh my God! So amazing, dude. I like my eyes. Ang nandi ko dyan. Okay. Ang landi, oh my God! Baklaon! Shit! Pakita mo sa kanila, I Bi. love that. Pakita nyo, guys. Hala, itatagtaka lang mo ito. Tanong! Pakita kita di pa kita nagpa-family band. Ito na, ito na. Ito na, nakahanap pa na pang... Di pa kami din nakaka-tiktok di. Ma-tiktok na kami. Ma-tiktok mo na kita, Bi. Sabi, I-replay mo na lang. pwede mo Oh, yun, kayo. dali. Ayaw mo niyan, Bi. Magkano ka na ikaw 20 mo? Ando, sa bag. Ipakakita mo sa... Papapicture ka sa castle. Dali. Tara! Tara. 20? 20. Wow, mapagkawang gawa. Hindi, kamusta kita kayan? Kamusta kita kayan? Pero ay, magayon na. May nagapara pa picture pa, oh. Taos. Oh, may nag-comment na again. Ah, wala. Ano? Yan, pero ang mga mga sa... Tara, dito na kita. Hindi ka na, kahit anong sa TikTok mo. Kahit anong tugtog ang step ta aron ka tong ano, buskiring. Hindi man to ano. Adi itong ano. Oh, Mahirap naman. tayo. Ting ting ting. Pao ka. May pang-pensiling ka ba? Mga classical tayo. Ang nasakay ng motor kisay. Aray ko. Wala.
na ako sa sand. Ang puti ko na. Oh. Pagal ka na, di? Picture. Pagal ka na? Hindi man. Kada ko nag-picture. Bagay yan. Anong step ka yan, babe? Dati lang. Paano? Ito, Ano nga eh? Hindi eh. Alat lang. Mantin ako original. Ito ko tabi. Ano ito? Stand, baby. Ayun. 1, 2, Tapos sa 3, baba. 3. Tapos. Tapos. Ah. Tapos gani. Pa na. Ayun pala. Sige, stand, baby. Magbalik kita, baby. TikTok kita. Pansin bang kita? Mag-TikTok muna kami, di. Dali. Madali pa lang yun. TikTok. Para sa ito. Di yan. Oh Ay, my babe. goodness. Ay, ba't makapinto? May something na. Oh, Tanggal stand. mo. Maano? Na-TikTok muna kami, guys. Ano din, Ay! Yun ang pinakalaban. Ano yan? Napapaside? Pa-side? Napapaside? Garuda, ibi. Hindi na lang, oh. Ha? Diyan na lang, dyan. Dyan. Di may kondon mo doon, ka nagdi ka baka huwag na activity ha. Bakit nakuha na kayo mo ha? Inoral daw mo Kasi ko. sinasabi ay, naka-live. Ini na lang. Itabi dyan, oh, para nakikita. Kanis ko rin mo. Later, daddy. Kulit. Baka tutupagod. Diyan mo ilagay, bi. Yan, oh. Diba? Kita mo? Hindi ko na ilang lights. Tutupagod. Ito. Practice. Wait. Mag-practice muna kita with music. Paano nga ito, bi? Paano ito, bi? Paano nga ito? Di pa. May bang may ano? Ay! Paano nga yan? Ganyan ko na. Dala ng tanong muna. Nalingaw na ako. Wait. Tulo palan ka to. Tulo ka to. 1, 2, 3. Tapos may arab-arab pa kami. Tapos dyan. Back mo, baka. Dala ng tabaya. 1, 2, 3. Ay, Ay, dai. inot pala, hindi sa baba. 1, 2, tapos 1, 2, 3. Dali. Lahat lang. Ayo. Okay na, be. Okay na. Okay na. Iba ko sa TikTok. Sige, nasa likod.
Wag yan, di ba? Naiba na to. Tama to, Imo. Lomo sala ka. Ah, si daddy na mo. Victory. Victory. Taday ko makahataw. Taday ko paaram ng steps. Ayun na, kiri na yan. Ayos na, Di di. pa. Ayos na yan, i-save mo na. Aray. Save ko na. Okay na yan. Laban na yan, Bi. Ay, sorry. Sige. Tara, tama ulit na kita. Coins mo. Coins? Picture lang kami. Eh di, ini. Tripod. Ay, monopod. Asa yung backpack, Bi? Ay, tapos yung mga bando ko, may ulo ko pa sa mga bando. Gatel ko. Asan yung ano, laman ito, Bi? Yan, mga damit. Yan lahat mismo. Yung laman yan. Asan yung wallet ko? Ang phone mo. Ah, nasa... Ay! Pinalaag. Ito pala. Ate. Madaling to. Ah. Ito na mo. Di, ito. Ano tayo mag-selfie? Lubat ka na po. First time ko nalubatan. Oh, ayun, kakam. Hindi na ang pikuan. Tara. Let's go, baby. Bilis lang. Ha? Kaya na yan. Mauli na kita. Boring na, no? Kumache, tayo? das, taarong ko mainit. Talaga? Sila nga, oh. Look. Hi guys, maka-picture kami bago kami mag-uli. Before we heading to Mainland Camsur. Gayon siya, oh. Magayon siya kasi mainit yung ano. Yan, oh. Grabe, very ano. Kaya mambaga, oh. UDL, grabe. 43 minutes. Maka-picture kami duman guys sa itong Boracay style. Ganda, no? Ano? Nabahida ng putik. Parang nabahida ng putik ang puti ng sand dito, no? Why? Super. Dahil ang itim-itim ko. Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo guys, oh. Nag-itom na. Mababalik. Ano nga? Ay, ito. Isa'y man, yun na, Para mo ano? ay, nako. Hindi mo sana pa, Oh, nasa na sila? ha? Where are they? Ay, hanep. Talaga? Ayun. Ah, basta, Jay? Pagal? Pwede mo kisalamin. Oh. Nakisalamin sa live. Aha. Grabe. Ang buho ko, very stiff na. Kaligo sa kata? Ah. Kaligo sa kita? Jay, kaligo sa kita? Astig talaga ang ano, astig talaga ang... Ay, uli na si Dua, si Tupe. Tupe. I saw you, Tupe. Guys, abang, hulaan nyo guys kung sino yung makikita ko. Sa dami-dami ng tao sa Pilipinas, sa Camsur. Nakikita ko si Tupe. Siyempre hindi niya ako papansinin pag hindi ko sa pinansin. Kaya papansinin ko siya. Sinasarap-sarap ko talaga. Tapos mga kaibahan niya pala niya. Siyempre hindi niya ako papansinin. Hindi niya ako papansinin guys. Tupi! Tupi! Sabi ko na.
Hala ka! Hala ka. Sigsiwalat ko na sa gabos ng mga subscribers ko na nahilig takadig ditas di mo pinansin. Tapos Shout out. iba ang mga kaibanan mo. Hala ka, naka-live ni Gaga. Uy, Gago, naka-live ni. Shoutout kay Tupe. Guwapo! Woo! Ayop talaga. Sana all. Sana all iba-ibang babaeng kasama. Ala, ala. Wala. Ala. Hanip na Tupe yan. Sa kadakal ang hanip na ba, hiling ko digdiyo. Si Tupe pa talaga. Pero okay lang yun. Ikakat ko to, tapos papalit ko sa iya. Dahil man. Hindi man. Ano na naman? Dai. Ano ba yan? May apelido pa. May apelido pa. Di ka na hindi siya. Ay, sundon to sila Tupi. Masud ko na kila Tupi. Tapos, butcher ni hunta ang mga gigibaw nila duman sa likod. Alam mo, di ba na? Di ba guys, nalaman nyo kung sino yung sa kadami-dami nang makikita? Si Tupi pa. Duha nang pati si Inga. Wow, amazing. Ay, cute naman. Ay, may mga ano. Ay, ito ang Hindi ka to. magayon hindi magkaigos oh. TikTok, nakikida. Ay, Nakibang-bang kita. ay dyan, picture na kabi. Dali. Picture nga ako digdi dati. Ayo, Ano magayon. yun na, tapos throwback na lang. Saan ba dito yan? Di pa naman ako sa gang signal oh. Hindi nga. Oh. Matiktok sabi. Tulak ng bayan. Sorry. Pati mauli na kamo? Moray pa man kamo eh. Mauli na kami. Mauli na kaso kang 31 pa kami anik ni. Kung nga na yung priming yaon di galan ay. Kaya nga ni sabi ko garo kaya pala yaon ka dito area. Pinakaulay ko si mga bangka. Mag-rinses daw na. Kaya pa-meeting ako. Wow, ikaw iba ka talaga. Sige tol, ingat. Ingat. Ingat siya. Char. Ingat siya. Iba talaga. Kita-kit sa mainland. Si Tupe, guys. Ito duman. Hit na Tupe. So funny. Tapos ang baby ko, hanap ng music. Tapos hindi pa nakahanap ng music. Sa TikTok kami. Ay, garo ay, duman kita oh. Ano? Kaya dun, taas. Ay, itong may babae. Bako ito, duman oh. Bakit may green oh, may mga tao. Ay, na. I-stop ko na daw ang live ko. Nakakabili mag-picture guys. Bye-bye. Nobody can make me feel this